Meron tayong tatlong paraan kung paano hanapin ang least common multiple ng dalawa o mas higit pang numbers. Ang unang paraan ay tinatawag na listing method o ang paglilista ng mga multiples ng bawat number. Ito ang pinakasimpleng paraan para mahanap ang LCM. Sa listing method, ililista mo ang mga multiples ng mga numbers. Halimbawa, ng 4 at 10. 1 times 4 is 4. 2 times 4 is 8. 3 times 4 is 12. 4 times 4 is 16. 5 times 4 is 20. Tingnan naman natin ang 10. 1 times 10 is 10. 2 times 10 is 20. May common multiple na tayo ng 10 at 4. 20. Hindi na natin kailangan ipagpatuloy ang paghahanap dahil ang kasunod na multiple na lilitaw dito ay siguradong mas malaki kaysa sa 20. Ang hinahanap natin ay ang pinakamaliit o least common multiple. MathDali lang listing method, di ba? O, subukan nyo sa ibang numbers.